A, E, I, O, U. Ano ang basa sa mga patinig na ito? Tama. A, E, I, O, U. Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Ano na ang basa sa mga pantig na ito? Tama. Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Ka, Ke, Ki, Ko, Ku. Paano nabasahin ang mga pantig na ito? Tama. Ka, Ke, Ki, Ko, Ku. Da, De, Di, Do, Du. Paano nabasahin ang mga pantig na ito? Tama. Da, De, Di, Do, Du. Fa, Fe, Fi, Fo, Fu. Paano nabasahin ang mga pantig na ito? Tama. Fa, Fe, Fi, Fo, Fu. Ga, Ge, Gi, Go, Gu. Paano nabasahin ang mga pantig na ito? Tama. Ga, Ge, Gi, Go, Gu. Ha, He, Hi, Ho, Hu. Paano nabasahin ang mga pantig na ito? Tama. Ha, He, Hi, Ho, Hu. Ja, Je, Ji, Jo, Ju. Paano nabasahin ang mga pantig na ito? Tama. Ja, Je, Ji, Jo, Ju. La, Le, Li, Lo, Lu. Ano na ang basa sa mga pantig na ito? Tama. La, Le, Li, Lo, Lu. Ma, Me, Mi, Mo, Mu. Paano nabasahin ang mga pantig na ito? Tama. Ma, Me, Mi, Mo, Mu. Na, Ne, Ni, No, Nu. Paano nabasahin ang mga pantig na ito? Tama. Na, Ne, Ni, No, Nu. Pa, Pe, Pi, Po, Pu. Paano nabasahin ang mga pantig na ito?
Tama. Pa, pe, pi, po, pu. Ra, re, ri, ro, ru. Paano na basahin ang mga pantig na ito? Tama. Ra, re, ri, ro, ru. Sa, se, si, so, su. Paano na basahin ang mga pantig na ito? Tama. Sa, se, si, so, su. Ta, te, ti, to, tu. Paano na basahin ang mga pantig na ito? Tama. Ta, te, ti, to, tu. Va, ve, vi, vo, vu. Paano na basahin ang mga pantig na ito? Tama. Va, ve, vi, vo, vu. Wa, we, wi, wo, wu. Paano na basahin ang mga pantig na ito? Tama. Wa, we, wi, wo, wu. Ya, ye, yi, yo, yu. Paano na basahin ang mga pantig na ito? Tama. Ya, ye, yi, yo, yu. Za, ze, zi, zo, zu. Paano na basahin ang mga pantig na ito? Tama. Za, ze, zi, zo, zu. For more videos, please subscribe to our channel. Thank you po!